Time check 5:45. Nandito po kami ngayon sa Daet. Ito sa may Jollibee. Okay. Ride out po tayo ngayon. Subukan natin na mag-loop, umiikot sa mga kabundukan ng San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte, via Patag, diretso ng San Felipe, then balik sa Daet. So yun, good morning po ulit. Ang umaga. Yun o, may konting liwanag ako. At medyo napakalamig. Umaga. Look tayo, try natin umikot sa mga kabundukan ng San Lorenzo papunta ng San Felipe, Basod. Ito po. Hello. Punta po tayo sa Tagpuan. Di na pala to, Shell. PTP na pala to. Oh, wala pa sila. Nasaan sila? Wala. Ayun, may isa ako nakita. Si Sir. Ay, okay lang sir, thank you. Oo, sige sir. Sige sir. Paulan pa. Ayan, medyo pumapatak ang ulan. Wala pa mga ibang kasamahan. Muna tayo sa kabila. At least may silungan. Ayan. Oh. Huwag naman sanang umulan. First time ko pong sasama sa ride out ng mga padyakeros ng DepEd. Mga teachers po yun, karamihan nasa MAPE. Sasama po ako sa kanila ngayon. Makiki-join po ako sa ride nila. Andito po ako ngayon sa diversion. Antayan namin dito sa may gasoline station na to. Kaso wala pa sila. Ang sabi nila ay 5:30. Anyway, ang ride out naman ay 6 o'clock. Ang time ay 5:55. Pero wala pa sila. Saka medyo parang uulan. Ayan, medyo pumapatak-patak na yung ulan. So yun, dumating na ang DepEd Padyakeros. Ride out na po kami dito ngayon. Yan po. Let's start. Go baby. Alright.
So start po ng ride out. Simula dito sa PTT Diversion Road, pupunta po kami ng San Lorenzo. Okay, so eto na po. Let's go! Time check. Okay, check. Okay, 6:55. Yan po yung mga kasamahan naming bikers nasa likod. Yun oh, ganda ng panahon. Ito po ay first ride namin. First time po na maglulup mula dito sa may Daet papuntang San Lorenzo Ruiz. And then dadaan po kami ng Barangay Patag sa kabundukan. Aakyat kami ng bundok. And then lalabas kami ng San Felipe, Basud. Okay, so ito po, ang ganda ng panahon, no? Easy ride lang po tayo. Kalasgasan. Ito na po, Barangay Kalasgasan po ito. Daet pa rin po ito. Daet Cam Norte. Ito yung mga bikers na kasama namin. Unahan ko po yung mga kasama namin, mga padyakeros. Ayan, no? Kasama ko po sila papunta ng sa loop na to. Lulup po kami. Barangay Matakong, San Lorenzo Ruiz. Ito po yung kanilang simbahan sa bayan na to. Pakita po natin yung simbahan nila. Ito yung munisipyo. Ito yung simbahan. Mag-video tayo dito.
Okay, eto na po ako ngayon sa nauna pa ako dun sa mga kagrupo namin. Nandito po ako ngayon sa San Lorenzo Ruiz na po. Ito po yung simbahan nila, yung San Lorenzo Ruiz. So, sa katapat po nito, ito naman po yata yung munisipyo nila. Ito po yung munisipyo nila, katapat. Munisipyo to. Okay lang? Pwede? Thank you. Okay, pasok po ako ng munisipyo ng pamahalaang bayan ng San Lorenzo Ruiz. Ganda. San Lorenzo Ruiz. Da. Yun na po yung mga kasamahan namin. Ganda. Ayos ah, tipid sa bike. Rap San Lorenzo. Ayan lang, mga kasamahan po namin bikers. Ayan, Sir Christian. Go sir. Go go. Ayan. Alright. Oo nga. Ito, bahay dito ng pinsan ko. Wala nang nakatira. So ito po, packet na po tayo ng bundok. Kung mapapansin po ninyo, yung kalsada, medyo ahon na talaga. Pero mamaya alam ko mas matinding ahon pa ito mamaya. Hindi na natin yung mga kasamahan natin bikers, pero palagi ko mga sanay yun. Kaya nila itong nandito. Ayan po, ang dami pong guard. Isa natin, nahuli na tayo. Habol tayo, habol. Alright. So, medyo sira ang kalsada. Let's find ways. Alright. Okay. So, ito, ganda. Sila, kasungahan. Aabutan pa natin to. Yeah. Rock road. Oh. Yan no. Ayun to yata. May kailan dito. Maganda dito oh. Free ride. Ayan po, pinasakay po nung isa po teacher ko yung naglalagad packet ng bundok. Free ride po yan. Medyo comedy po talaga yung sir. Masayahin tao po.
Ayan o. Ayan o. Ganda. So, sit. Una po tayo ng konti. Right. So, isa pa ulit na samahan natin. Yun sila. Mga bikers. Pinindi oh. Ahon. Pero pagka ganito ang panahon, ang paligid, tapos umagang-umaga, kabundukan, kahit paano siguro yung pangailangan mo sa hangin habang nagbabike ka kahit paano mag-sustain. Ayan o, ganda. Sabi ko, compared kapag ka nagbabike ka sa medyo syudad, talagang medyo yung needs mo sa fresh air matindi. Like ito, ayan o, napakaganda ng napakaganda na paligid. Konting stopover. High speed. Dave, high speed. High speed. Highest Winston. Parang Torayo. 0-0 sinatawag. Ano ini? May 0-0. Ayan po, pahingan ng konti. Simula pa lang po ito ng akyat namin. Hop! Tayo. Picture. Picture tayo. Okay, ride out na po uli kami. Papunta kami dun sa Barangay Patag, sa Kabundukan. So tuloy na po uli ito. Ayan na po. So ayan po, makikita nyo, napakagandang kabundukan ng San Lorenzo Ruiz. Ayan na po. Woo! This is nature. Amazing. Ganda. Ayan o. Kitang kita. Walang daya. Ako yung motor.
tayo. I-videoan natin yan. Stop tayo dito. Stop tayo. Yung bagas-bas dun oh. Yun? Maulap lang, maulap. Ayan oh. Yung mga kasamahan namin. Todo. Yung pag ano po ba yung spoon? Ano sir, kaya? Anak, ang tapuan! Bakit holar na nagtutula? Kaya. Hindi aya! Yun, tulong tayo. Kita ang ano ng bagas-bas. Yung ano, tawag Saka dito, yung Mercedes area. Yung Iglesia ni Cristo. Oo, kita. Doon sa unahan, mayroong ano pa doon. Mayroon pa doon Ayun, oh. magandang vantage point. Diet na yung BB. Ano, bagas-bas yun? Oo, bagas-bas yun. Yun, Mercedes part yun. Kaso medyo maano ngayon eh. Maulap. Maulap. Ganda ng bahay. Okay, eto po. Barangay Patag. Ganda. Very fresh. Ito yung sentro ng Patag yata. Barangay Patag. Ito yung sentro nila. Mag 7:50 ng umaga. Okay, this is Barangay Patag. Parang direct na direct ang nakawal sana ako sa bahay. Oh, light na nila. Ganda ba oh. Oh, pababa to. Alam ko pababa tong todo eh. Light na nila. Nahuli tayo ah. Grabe ano. Grabe po balang to. Let's go. Okay oh. Ganda no? Oh, sige. Bilis ang bike ano? Oo. Di ka binauuha oh. Ha? Oo nga, ang ganda ano? Mas maganda daw doon. Doon na nakakarating ay. Meron po silang pagtatalo ngayon.
Diskusyon ko rin mas Oo, meron po silang pagtatalo ngayon. Sino nakakita kay Mapinis, kay SM, at kay Iglesia. Iglesia. Iglesia? Ayan. Ganda. Ito na yata ay ano, barangay. Hindi ko alam kung anong barangay ito. Anong barangay ito? Isidro. Barangay San Isidro na pala. San Lorenzo? San Isidro. Barangay San Isidro, San Lorenzo Ruiz. San Lorenzo pa rin pala to. Malawak din ang San Lorenzo, ano? Saan tong kalsada na to? May bagong kalsada. Oh. Ang ganda, no? Lusong. Lusong naman ngayon ng todo-todo. Saan to? Ito na, papunta na yung Labo. San Vicente Labo. Ano na yun? Diretso na yun, di ba? Di ba? Doon sa baba ay Ay, ito. Kanino kayo eh? Ah, diretso na yun, di ba? Di ba? Tulay ang Ah, tulay. ito na yung ano. Tulay ang expressway exit. Oh, Exit. Yeah. Parang mali yata ah. Di ba dapat ginawang parang Iba yung ano eh. ginaw. Sa atin. Oo. Iba yung Oo nga ano. Sabi hindi ko magbike ano? Deka, eh. Kung ako pala di ko kaya. Pwede mo italokbong yung jacket ko kung gusto mo. Pwede mo italokbong. Napakahalaga ng bola. Ano to sir? Ha? Barangay ano ito? Barangay Ginatungan. Ginatungan San- San Lorenzo, Abasod na. Abasod. Abasod na, ayos. Ito ang pinakakuha ng Basod Dulo. Ah. Tapos ito po, labas po to ng itong kalsada San Felipe. Ano mayroon? Bukas. buksan mo na, Jeff. Buksan mo daw. Yun, naplatan yung isa namin kasamahang bikers. Buti na lang, may kasama kaming ano, co-teacher namin, may dalang hauler. Ayun, kaya ayos pa rin. Ganda pa rin.
Itong part na to, part na po ito ng Basud, Cam Norte. Another town na Cam Norte. Yung kabundukan dinaanan namin kanina, San Lorenzo po yun, part ng San Lorenzo. Isang bayan din po ng Cam Norte. Alabas na po kami. So, yun. Napakaganda po ng view dito. Ayan. Happy ni ano? Sarado. Sarado. Ganda ng view. So, ganda po ng view. Okay, ginagawan po ito. Basud. Time check, 8:40 ng umaga. Oh, yata ng army to ah. Army, detachment. Army. Parang nakalagay San Felipe na pala to. Parang San Felipe. Siya na to, San Felipe Tor. So ayan. Malapit na to, palabas na to halos. Oh, ito na yun, San Felipe National High School. Sakto yung battery ko, palobat na. Dito na kami sa highway. Hey! Saan tayo, sir? Sir. Ay, siya. Ay, sir, mayapan. Maray na aga po, city savings po ini. Ay, kumaray na aga po, city savings po ini. Mayo! Ay! Malumoy na ito inutan. Pero wag po maray, ang mga batbay, wala ko araw-araw no? Ayan na po sila lahat. Kompleto po kami ngayon. Eto na sa San Felipe. Master! Right, uli po kami galing dito sa may San Felipe. Diretso na po kami. Hindi ko alam kung saan. Okay. Process. Dito tayo sa tabi. Padaanin ko na to. Ang laki eh. Padaanin ko na to, lalaki. Hindi tayo buwelo. San Felipe, Basud, Camarines Norte. Pabalik na po kami ng Daet.
Naikot po namin simula dun sa San Lorenzo Ruiz. Then Basod, then Daet. Mantugawit. Puro nga, Mantugawit. Parang yung Mantugawit. Stopover sa Lamiton. So, teacher po namin. Ayan. Good morning po. Sarap naman. Ayan po, may pa... Huwag ka naman electric fan. Kailangan ng electric fan. Sobra. Hindi. Sanay ini sa init. Hindi.